sa spot natin. Ayan o. Lakeside Eco Park. Good morning mga kachoy. Hindi na tayo makati sa spot. Yun o. Maganda dito. Masana makachamba tayo dito mga kachoy ng ano, dalag. Shoutout nga pala sa mga heroes dito. Kasi dito mga kachoy o. Mag-lure casting ka. Yan. Yan ang daming maliliit na isda o. Allah. Ano to? Ang daming tilapia maliliit mga kachoy o. Sus. Grabe oh. Dito pala yung punong-puno oh. Ang kapal oh. Yung mga kulay itim na yung mga puro tilapia oh. Sus, grabe ang dami. Mati, may naglolord doon. Mukhang may nagbibira na dito mati oh. Sus, grabe, ano ba to? Ang dami. Oh. Mati, ang daming tilapia maliliit. Oh, mga tayo. Dami maliit na isda, pare. Ang grabe, oh, kapal. Maraming dalag na hihinain dyan. Marami palang dalag dito. Saka mga night. Naubos nyo na ata. Araw-araw na. Isa dito, ilang angler. May 10 na dyan na kayo. Ayun, Mati, dito na tayo. Sisitap na tayo. Stop tayo. Mukhang maganda tong spot natin ngayon eh. Kasi nung nakarama kasi, nung pumunta ako dito, hindi naman ganito kaganda talaga. Itong kangkong boss, pwede kumuha dito pag... Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. O mayroong mayari. Pwede naman dyan, basta pag-ulam lang. Ay. Sana makakuha tayo mga tayo ng ano. Para sarap sa bawan yan. May kangkong malali na mga tayo. Pag walang nahuli, huling kangkong na lang daw. Stop tayo, stop. Ayun, sana makadali. Kaya mga tayo, sit up na natin. Ultralight, medium. Sana makadali ito mga tayo. Ito yung gagamitin natin lure mga tayo. Katap water mga tayo. Daming mga dalag mga tayo. Grabe ay. Dami palang dalag dito, grabe. Gaya na abot ah. Okay, kaya pala tayo maaga. Kasi kailangan talaga pagka nagdadalag hunting tayo, kailangan maaga pa. Ayaw umobra to mga toy. Palitan natin. Ito. Try natin itong the frogman na to. Ito kasi mga toy, nabili ko lang to. Ay, binili ko lang sa kasi natin si Jello. 50 pesos. Yan ah. Hindi umobra at try natin to. Pag di pa rin umobra to mga toy, magpapadil tail tayo. Daming dalag mga toy. Sus. Kinakain nila yung maliliit na isda oh. Yun. Yun mga toy oh. Oh, inabol yung maliit.
Magalaw tong camera natin mga katoy. Wala. Dito mga katoy, oh. Puro pagkakas ng ano, dalag hunting, yan oh. Ito mga katoy, try natin to. Paddle tail to mga katoy, tapos nilagyan ko ng ano, yung may mata. Nilagyan ko ng artificial na mata, oh. Tinirahan ko na mga yung paddle tail kung ano, wala pa. Wala pa rin mga katoy. Iba-ibang lure na ginagamit ko mga katoy, wala pa. Ang dami na namin dito. Yan, may mga parating pa, mga tropa. Ang ganda ng spot mga katoy, may mga lumulukso talaga eh. Ay, kailangan talaga mga katoy kasi ano yun, hanapin mo kung saan mabibihag sila. Kasi yung mga ano to mga katoy dito, mga dala na rin siguro mga kinagat na yan. Kaya ano, kailangan iba-ibang ano, lure. Kagatin nyo naman. Kagatin nyo naman. Ginagawa mo. Kahit maliit lang. Kuyaw. Pinipilit. Pinipilit. Kahit buwan-buwan na lang mga katsoy. Buwan-buwan na lang. Uy, wala ko, may strike. May dumi din pala dito. Pag walang nahuli mga ito daw, pwede daw kumuha dito eh, oh. Mga kangkong. 2 hours later. Kuha tayo ng ano mga katoy. Mukhang walang kumakagat mga katoy, para may pang ulam tayo mamaya. Pwede naman daw kumuha dito mga katoy. Pwedeng kumuha, basta pang ulam lang. Walang pambinta. Kaya mga katoy, nakadali tayo. Pwede daw mag-uwi, basta pang kain lang. Yun. Saan makadali tayo sa lag para pang sigang? Mga katoy, wala pa. Walang mahuli mga katoy, kumuha na lang ang kangkong. May mga tropa oh. Ang dami namin dito mga katoy. Nagsialisa na nga iba eh. Yun, update dito sa ano, Wawa Eco Park. Daming dalag mga katoy, tumatalon mga katoy, di ko kaya kumagat. Sagana sa ano, similya ng mga tilapia. So try pa rin tayo mga try pa rin. Tutuwa yung mga bata mga katoy sa ano, panghuli ng mga isda, mga asimilya. Ayan. Ganda sana ng ano mga katoy, kaso walang kumakagat. Yan. May mga lumulokso nga mga katoy oh. Tinatalunan niya yung mga sibilyang maliit, kinakain. Doon ka ako galing ng mga katoy, kumuha na lang ako ng ano, siguro mga 15 minutes lang tayo. Umalis na rin yung ibang tropa.
Iyo mga toy, oh. Siguro kagabi pa to na dali. May dugo pa, oh. Ito na lang iuwi natin mga toy. Sisig, pwede to. Yun. Uwi na lang natin to. Bago lang yan. Bago lang pala, oh. Ang laki mga toy, oh. Uwi natin, sayang. Zero mga toy. Kumuha na lang ako ng katoy ng kangkong. Pumunta na rin ako dyan mga toy. Tiranay ko rin. Ayan, doon sila, oh. Doon yung spot namin kanina. Yung kanto na yun. Yun mga toy, di tayo sinuwerte mga toy. Uwi na tayo. Di tayo sinuwerte mga toy. Kangkong lang tayo mga swerte.